Ayan, so pagbati po ng isang magandang araw sa lahat. Ako po si LGO5, Claire and Fortum mula sa Panalawigang Tanggapan ng Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal sa Occidental. So tayo pong natasan na magbigay ng overview patungkol sa Barangay Development Plan. Ayan, so ano nga ba ang konsepto ng barangay or basic planning? Sabi dito, it is a deliberate, rational, at continuous effort of the barangay to accelerate the process of development in the barangay. So ito po yung mga gampanin, gawain at tuloy-tuloy na ginagawa ng mga barangay para mas mapaunlad pa ang kani-kanilang mga barangay. So as we go along dun sa ating presentation, ay madidiscuss po natin ang mga sumusunod na paksa. Una dyan, why should LGUs plan? So bakit nagpaplano ang mga barangay? Or kailangan ba talagang magplano ang mga barangay? Pangalawa, who should be involved in planning? Nakasalalay lamang ba ito sa iisang tao? Or dapat ba ay grupo? Dapat ba buong komunidad ay kasama natin sa pagpaplano? Pangatlo, what are the plans required? So ano nga po ba ang mga plano na kailangan na gawin ng mga barangay para, sabi nga po kanina, mas mapaunlad natin ang ating mga barangay. At panghuli, how are plans prepared? Paano nga ba natin gagawin yung ating pagpaplano? So ito po yung mga tatalakayin natin sa ating mga sumusunod na presentasyon. Ayan, sabi nga natin, why should LGUs plan? Isa po sa unang legal na basihan natin bakit nagpaplano ang mga barangay ay andyan yung Section 384 ng RA 7160 or the Local Government Code. Sabi natin, the barangay as the basic political unit ay kailangan na magplano at mag-implementa ng mga policies, plans, programs, projects, and activities sa kani-kanilang komunidad. Andyan din po yung Section 106 ng ating Local Government Code na nakasaad ang bawat LGU ay dapat magkaroon ng comprehensive multi-sectoral development plan to be initiated ng ating LDC, in our case, the Barangay Development Council, at dapat ay aprobado ng ating sanggunian. Kasunod nito, meron din tayong Section 16, RA 7160, na nakasaad, each LGU shall exercise the powers expressly granted, those necessarily applied from, as well as powers necessary, appropriate, or incidental of its efficient and effective governance. Section 70 naman, lagi po itong nababanggit sa lahat ng pagpaplanong aktibidades ng barangay, yung support sa basic services na kailangan po ng ating barangay. Maliban doon, meron din po tayo Memorandum Circular 2010-138. Patungkol naman ito sa paggamit ng ating 20% component ng ating ERA share, or mas kilala na ngayon sa tinatawag natin na NTA or the National Tax Allocation. Meron din tayong MC 2010-22. Patungkol naman sa guideposts in promoting and sustaining barangay good governance. Nakasaad pa dito yung paggawa ng barangay development plan through participatory approach. Maliban doon sa mga legal na basehan natin, ito pa yung ilan sa mga rason bakit nagpaplano ang ating mga barangay. So una, vision guide. It serves as a guide in attaining the vision of the barangay. Di ba may kasabihan, begin with the end in mind. So hindi po natin mararating, wala tayong mararating kapag wala tayong na-craft na vision. So ito yung guide natin, nasaang banda na ba? Anong stat doon na ba ng barangay yung na-attain natin when it comes doon sa ating vision? Or yung mga plano ba, proyekto at activities natin na ginagawa sa barangay ay nakakatugon ba, nakakasagot para mas mapalapit tayo doon sa pagkamit ng ating vision ng barangay?
Common good. It protects common good and promotes the general welfare of constituents. Ideally, ang pagpaplano dapat ginagawa natin in participatory approach. So kung ano nga ba talaga yung pangangailangan ng ating mga constituents, base doon sa ating mga konsultasyon, yun ang gagamitin natin para sa mainam at maayos na pagpaplano. So maximizes resources, It maximizes the utilization of limited resources. Sabi natin sa barangay, limitado lang ang ating pondo. So sa pagpaplano, makikita natin alin-alin bang PPAs yung dapat mauna. Alin ba yung dapat ay maisagawa natin sa unang taon or sa susunod pa na taon yung iba na pwede naman natin ipagpaliban. Yan. And lastly, prioritize projects. It serves as a basis for higher LDCs in integrating barangay priority projects. So sabi nga natin, pwede natin silang ipagpaliban muna yung ilang proyekto na masasabi natin na sa susunod pa na taon mas makakatugon or may mga na-identify tayo na proyekto na mas kailangan na mai-implementa na sa unang taon. So who should be involved in planning? So tapos na tayo, bakit, no? Bakit tayo nagpaplano? Proceed naman tayo sa sino ba dapat yung kasama natin sa pagpaplano. So sa planning, meron tayong development planning structure. So ginagawa natin ang pagpaplano through participatory planning. Ayan. So andyan ang ating Barangay Development Council. Meron din po tayong ginagawa ng mga barangay assembly and then yung ating community. So ito po yung magiging approach natin para maisagawa natin yung ating participatory planning. Ayan, so ito yung ating barangay planning structure. So nakasaad sa section 106 ng RA 7160, ang barangay development plan ay pangungunahan ng Barangay Development Council na binubuo ng punong barangay bilang chairperson at ang mga miyembro nito ay ang sangguniang barangay members, congressman o representative, pati na rin ho ang ating CSOs, POs at PS or private sectors. Yun ang napapabilang sa political na component ng ating barangay planning structure. Sa technical na component naman, meron tayo ng mga barangay-based institutions, andyan ang BPOC, BADAF, at lahat ng BBIs na meron po tayo sa barangay. Kasama na din ang sectoral and functional committees. Ayan, nabanggit ko po kanina, sino ba yung chairperson ng ating Barangay Development Council? So andyan nga po ang ating punong barangay. Ang mga sangguniang barangay members, ayan, yung 7 sangguniang barangay members at isang sangguniang kabataan chairperson. Kabilang din po sa member ng ating Barangay Development Council ang NGO representative and people's organization. So operating in the barangay, who shall constitute not less than 1/4 of the fully organized council. So yan po yung nakasaad sa ating local government code. Panghuli, kasama din po sa ating miyembro ng Barangay Development Council ang congressman or his duly authorized na representative. So, ito pong mga miyembro ng Barangay Development Council, sila ho yung mangunguna sa ating pagpaplano, particularly sa ating paggawa, pag-craft ng ating Barangay Development Plan. Ayan, isa-isahin natin yung functions, gawain ng mga Barangay Development Council. Una, the Barangay Development Council and Secretariat shall initiate a multisectoral development plan and approved by its sanggunian. So nabanggit ko nga ho, BDC ang dapat manguna sa pagpaplano, paggawa ng barangay development plan ng ating barangay. So hindi siya nakasalalay sa secretary sa iisang tao lamang. Buong council po ay
siyang mangunguna sa ating pagpaplano. Yan, shall assist the sanggunian in setting the direction of economic and social development and coordinate yung ating efforts doon sa ating barangay. Maliban doon, ang Barangay Development Council ay shall also exercise ang mga sumusunod na functions. Una, mobilize yung mga people's participation in local development efforts. So bilang miyembro ng Barangay Development Council, dapat ay pinangungunahan natin na makiisa ang ating mga kabarangay doon sa pagpaplano natin, particularly doon para sa mas mapaunlad pa natin yung ating barangay. Pangalawa, prepared barangay development plans based on local requirements. So, sa pagpaplano, minsan nauuna natin maisip ang proyekto. So, ideally, dapat may pinanggalingan ng issue, yung ating pagpaplano. So, dapat naka-identify muna tayo ng issue bago tayo mag-isip ng mga programa, activities na makakatugon doon sa issue na ating na-identify. Pangatlo, monitor and evaluate the implementation of national or local programs and projects. Yan, naka-salalay or naka-atas pa din po yan sa ating Barangay Development Council. Then pang-apat, perform such other functions as may be provided by law or competent authority. So ito yung ilan sa mga gawain ng ating Barangay Development Council. Maliban doon, the BDC may call upon any local official concerned or any official of the national agencies or offices in the local government to assist dun sa formulation ng kanilang respective development plan at investment program. So pwede tayong mag-invite. During our planning activities, pwede tayong mag-invite ng national government agencies na sa tingin natin ay makakatulong ng gusto para mas mapaunlad pa natin ang ating barangay. So, ang BDC or the Barangay Development Council ay meron din po siyang tinatawag na Executive Committee. So, BDC can create the body that will act on such matters when it is not in session. So, ayon sa Section 111 ng ating Local Government Code, sabi po dyan, each LDC shall create an executive committee to represent in its behalf when the council is not in session. So yan po yung ating BDC Execo or the Executive Committee. Ayan, so sino po ba ang bumubuo ng ating Executive Committee? Again, andyan po si Punong Barangay bilang chairperson at ang kasapi or miyembro niya ay isang sangguniang barangay representative na napili nila among its members at isang NGO representative that are represented sa council, yung kasama doon sa ating Barangay Development Council. Ano po ba yung mga gampanin or tungkulin ng ating BDC Executive Committee? Una, andyan yung ensure that the decision of the council are faithfully carried out and implemented. So, dahil may nagawa po tayong plano, sila ang titiyak or make sure na yung mga desisyon ng konseho ay talagang naiimplementa sa barangay. Pangalawa, act on matters requiring immediate attention or action by the council. Kasi sabi nga natin, sila ang mag-aakto, in case nga po yung buong komitiba or yung council, BDC, ay hindi po nakapag-session for that matter. And formulate policies, plans, and programs based on the general principles laid down by the council. At panghuli, act on other matters that may be authorized ng council doon sa ating Execo. So BDC Executive Committee organization and composition shall be responsible for providing technical support ang ating barangay secretary, ang head ng ating
BDC Secretariat. So sila yung provide ng technical na support, no, sa ating BDC. Sila din po ang naatasan na mag-document ng proceedings ng mga meetings, gumawa, prepare ng kanilang mga reports, at panghuli, such other assistance na i-require sa kanila in the discharge of their function. So yun po yung ating BDC Secretariat. Ayan, nabanggit natin kanina, no, yung technical na component ng ating barangay development planning. So, makikita pa natin dito yung performance areas, service areas, as well as yung BBIs or sectoral or functional committees na miyembro din ng ating barangay development council. Ayan. So, for governance, performance areas, andyan yung ating service area, which is the barangay legislation, transparency, participation, ang sectoral or functional committees natin. We have the Sanggunian, the BPAC. Ayan. And then we also have yung performance areas under the administration, the social services, economic development, and lastly, yung ating environmental management. Ayan, nakikita naman po sa ating screen ngayon yung functional na relationship o ang relasyon ng LDCs magmula sa barangay papunta sa ating Provincial Development Council. Ayan, so kung sa barangay, meron po tayong Barangay Development Council na siyang manguna sa paggawa ng ating Barangay Development Plan. Ayan. Sa munisipyo naman, meron tayong Municipal Development Council na sila naman po mangunguna sa paggawa ng ating CLUP or the Comprehensive Land Use Plan at yung ating Comprehensive Development Plan. Panghuli, sa Provincial Development Council, andyan din po yung gawain nila o tungkulin na gawin yung Provincial Development and Physical Framework Plan or yung ating PDPFP. So yung kopya ng ating Barangay Development Plan ay iniaakyat natin sa Municipal Development Council. Ganun din yung ginagawa ng ating MDC na iniaakyat din sa PPDO, particularly para doon sa pagsasama or pagtitingin kung yung mga plano ba, programa or activities ay baka nagkakaroon ng duplication or kung may kailangan ba na augmentation mula sa taas in any case na nangangailangan nga po sila ng support in terms dun sa pag-implementa ng ating mga programa or proyekto. Ayan. So, proceed na po tayo dun sa what are the plans? Ano po ba yung mga plano na dapat ay ginagawa ng barangay? So, andyan, lagi ko nang nababanggit the Barangay Development Plan. Ano nga ba itong Barangay Development Plan? So, sabi dyan, ang Barangay Development Plan ay ang opisyal na dokumento ng barangay na kasama dito yung ating barangay profile, problems, vision, goals and objectives, at yung target ng lokalidad. Ayan, wherein interventions are identified and prioritized based on the available resources coming from internal or external sources. Sabi natin, with the limited nga po na pondo ni barangay, kailangan natin i-prioritize, alin-aling PPAs yung uunahin natin ngayong taon, sa susunod na taon, or pwede pa munang ipagpaliban. Ayan, so, ano nga po ba yung mga dapat na nilalaman ng ating Barangay Development Plan? So, ang guide natin dito, meron tayong DILG-NC 92-41, Ito yung guidelines natin in the preparation of local development plans and annual investment plans as basis ng ating 1993 budget preparation. So, the Barangay Development Plan
dapat ay merong mga sumusunod. Una na dyan yung ating barangay description. So, kasama dito yung ating write-up. Ano ba yung estado ng socio-economic profile ng ating barangay? Kabilang din dyan yung mga problema at mga immediate concerns, no, na dapat matugunan sa barangay. At syempre kasama din dyan yung ating vision at goals ng ating barangay. So yun ho yung barangay description. Susunod doon na content or dapat nilalaman ng ating barangay development plan, we have the programs and projects. So ito yung mga programa, proyekto at aktibidades na na-identify ng barangay dun sa kanilang pagpaplano. No? Alin-alin ba yung mga dapat makatugon, makasagot dun sa issues na nasabi sa atin ng ating barangay or nakita natin na kailangan ng barangay. Kasama po yan dyan. To be funded out of barangay funds and external sources. Yan. So, yan po yung ating programs and projects. Susunod, meron po yung dapat na barangay maps doon sa ating barangay development plan. So, ito yung map of geographical location and boundaries ng ating barangay, as well as mapa ng mga existing facilities. Saan ba makikita ang mga school, ang mga ospital, health center, daycare center, yan, evacuation area ng barangay. So yan po yung kasama dun sa ating barangay maps. Mapa pinpointing where the proposed programs and projects shall be implemented. Ayan, so kung ito yung ating PPA or programa, proyekto, saan kaya sa barangay siya maitatayo or i-implementa. So kasama po yan sa ating barangay maps. Maliban sa barangay development plan, ang iba pang plano na nire-require sa atin sa barangay, we have the Barangay Annual Investment Program. Yan. So ito po ay attachment natin sa ating barangay budget. No? Dapat kasama dyan yung ating SK Development Plan, Economic Development Plan, Gender and Development Plan, Children's Plan or Annual Work and Financial Plan for LCPC, Plan for Person with Disability and Senior Citizens. And then, meron din po tayo yung Barangay Integrated Area Community Public Safety Plan at Barangay Disaster Risk Reduction and Management Plan na naaayon naman sa ating RA 10121. Ayan, so in a nutshell, no, ito yung ating simplified na proseso no pagpaplano sa barangay, no. May simpleng ano lang ito, no, explanation paano ba dapat ginagawa yung ating pagpaplano, no? Yung in-depth na discussion nito ay mas madi-discuss during your planning activities sa inyong barangay, particular sa pagbuo ng inyong barangay development plans. So, andyan syempre unang-una dapat ma-organize and mobilize muna yung planning team. Sabi natin kanina, yung sa who, sino ba dapat yung gumagawa or nangunguna? Diyan yung ating BDC. So, dapat in place na si BDC bago pa tayo makagawa ng ating BDP. Yan. So, ang una dyan yung setting or revisiting yung vision ng ating barangay. Pangalawa, determining present situation of the barangay. No, as you observe, yung arrow niya ay interchangeable. So, pwedeng mauna si revisit ng ating vision or set ng ating vision. Or, if available na yung ating mga datos, pwede din naman na mamuna yung ating determine ano ba yung current na estado ng ating barangay. Yan. So, alin man sa dalawa ay pwede mamuna. Particularly kung alin na po yung available sa ating barangay. So, ang susunod na proseso natin ay yung identify na mga problema, existing na issue, concern sa ating barangay. And then, tsaka po tayo gagawa ng ating mga PPAs base doon sa mga problema na ating natukoy. And then, magsiset tayo ng goals and objectives and targets
Siyempre, andyan din po yung ating prioritization, ano? Ayan. Susunod sa prioritization yung ating investment programming, budgeting, and then pang-siyam yung implementing the plan, enforcing regulations, and then panghuli yung ating plan monitoring and evaluation. So ito yung ating simplified na barangay planning process. Ayan, sabi natin, ang plano, mananatili po siyang wish list kapag hindi natin nabigyan ng kaukulan na pondo. No? Wish list lamang siya ng barangay kapag hindi natin na-implementa. So paano nga ba natin ma-implementa yung mga PPAs na naisama natin doon sa ating BDP? Ayan. Ito actually ay para sa munisipyo, pero as we relate sa barangay, dapat pag na-craft na yung ating barangay development plan, magkaroon tayo ng AIP, no? Para ma-implementa. Ibig sabihin naman, mabigyan natin ng kaukulang pondo yung mga PPAs na ating nailista. Kaya tayo ay may investment programming. So ito yung mga listahan ng programa at proyekto na gustong i-carry out ng ating barangay. No? Particular sa galing sa ating PDP. Ano ba yung nasa listahan natin ng mga PPAs na kailangan ng ma-i-implementa ng ating barangay? Ayan, a mix of priority programs, ayan sabi dyan, addressing the development and concerns of a locality and its people. So kasi kanina, kung naalala natin dun sa process, simplified barangay development process, dapat makapagtukoy tayo ng mga issues and concerns sa ating barangay bago tayo nakapag-isip or ano ba yung mga PPAs na ilalapat natin para matugunan yung mga issue natin sa barangay. Show how the financing is to be done with reference to the programs and projects. So, paano nga ba pupunduhan ng barangay yung mga nailista nila na PPAs dun sa kanilang plan. Yan. So, yan po yung ating investment program. Ayan, LDIP or the Local Development Investment Program. So, ito yung instrumento natin para ma-implementa yung ating development plan. Siyempre, andyan din yung ating AIP or yung sinasabi natin annual slice ng ating LDIP. Ayan. So, ito yung annual slice, no? Na nakapaloob yung capital investment at regular operating requirements ng ating barangay. Ayan. So, lastly, tapos na tayo doon sa mga paksa na na-identify natin sa unang slide natin, So, to brief back, sabi natin, planning is bringing the future into the present so that you can do something about it now. Yan. So with that, maraming salamat. For more episodes like this one, like and follow DILG Occidental Mindoro.